6.6. Oh. Nandun ako kapon. Nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Stop! Tapos, pangalawa, yung mga 11 siguro yun. Nandyan si Ingrid, nandyan sino yung kasama ko, nagsusulat ako, Lumindol. Sabi ko na, stop! Eh di yung stop din. Pasalamat kayo sa akin. Oh, pasalamat kayo sa akin. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng Lindol. Hindi ko sinabi ito. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng Lindol. Hindi ko sinabi ito. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng Lindol. Hindi ko sinabi ito. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng Lindol. Hindi ko sinabi ito. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng Lindol. Hindi ko sinabi ito. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng Lindol. Hindi ko sinabi ito. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng Lindol. Hindi ko sinabi ito. Ano din at siya pa ng mukhatek na mahala sa pek. Uy, kaya tamamamang nabigay ng uy, kinaram. Noy, at siya ripugin-hugis. Ito walang weakness ha. May weakness, marami. Nakapalibot sa akin. Sinigawan ko yung Lindol. Nung gumano na yung mga chandelier ko. Stop! Sabi ko na stop! Stop ka agad. Sabi na Sterletter. Oo nga no. Yung pangalawa, ganun din. Pasalamat kayo sa akin, napay-stop ko yung Lindol na yun. Pero, sumatin po ang biyaya, wahabag, kapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay YAHAWAH. Sa magandang araw po sa bawat isa. Ang video pong yan ay hindi nagsisinungaling. Ibig sabihin, yun ho nagsasalita, maaaring sinungaling, pero yung video na nakita po ninyo, siya mismo yung nagsasabi na siya raw po ang nagpahinto noong Lindol dyan sa Davao. Ilang araw na po ang nakakaraan. Totoo po ba yun? May katotohanan po ba yun? O isang malaking kasinungalingan? Dalawa lang naman po yan eh. Either nagsasabi siya ng totoo or nuknukan siya ng kasinungaling. Base sa kasulatan, tingnan po natin. Isaiah 45:7. I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Kung pagbabasehan natin itong sinasabi ni Isaias, yun daw pong Panginoon o si YAHAWAH, yung Diyos. Yun daw po ang gumawa ng lahat ng bagay. Ano po yung bagay na yan? Eh sabi niya, ginawa rin niya daw po yung evil. Ano ba yung evil? Dito sa Hebrew. Ang nakalagay po dyan ay ra, na ang ibig mong sabihin ay bad or as a noun, evil. So base ho dito, yung binabanggit niya na ra ay adversity, affliction, bad, calamity, distress, evil. Kasamaan, meron na dumarating sa atin. Anong mga halimbawa? Bagyo, lindol, tsunami, o lahat ng kalamidad, earthquake. Lahat ng yan, ang Diyos ang may gawa. Base dito sa Isaiah 45:7. Ano po? Sa madalit sabi, walang kinalalaman si Quiboloy doon sa pagpapahinto. Sapagkat kung ang Diyos ang may gawa, ay ang Diyos din ang
nagpahinto. Hindi siya, wala siyang kinalalaman at saka wala siyang kapangyarihan para pahintuin yung lindol na sinasabi niya. Hindi ko alam kung anong lindol ang napahinto niya. Ano? Kasi base ho dito sa Amos 3:6, sabi niya, tutunog baga ang pakakak sa bayan at ang bayan ay hindi manginginig, sasapit baga ang kasamaan sa bayan at hindi ginawa ng Panginoon. So kung ang Diyos ang gumawa noong kasamaan, noong evil, noong calamities, naturalmente na ang Diyos din ang nagpahinto. Walang kakayahan ng tao na pahintuin yung kanyang ginawa. Meron bang makapagtutuwid sa ginawa niyang baluktot? Sabi ng Diyos, wala. So, ibig sabihin lamang, isang malaking kasinungalingan na sabihin mo na ikaw ang nagpahinto doon sa lindol sa Davao. Ano po? Kayo na po ang humusga kung itong taong ito ay talagang totoo ba yung sinasabi niya o isang napakalaking sinungaling. Ano po? Muli, sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, kapayapaan, katotohanan, pag-ibig mula kay YAHWH. Isang magandang araw po sa bawat isa.